Lilia Kahulaw, Miglab, shout out. Thumbs up. Ayan. Yan, Lala Miglab, shout out. Salamat sa iyong patamsak. Yan, ikaw po yung una kong viewers. Lilia Kahulaw, thank you so much, madam. Miglab, shout out host, good morning. Ayan. Good morning, lalabs. Muning Miglab, shout out Muning. Lilia Kahulaw, ayan, nagbaba ng bahay. Chari B, Miglab, shout out. Tamsak, salamat sa patamsak mo, lalabs. Chari B1. Ayan, thank you host. Ayan, thank you din sa lalab. Ayan, Chari. Nagbaba ng bahay, Chari. Ayan, 2 million in the house, Miglab, shout out. Dito ko sa bahay mo, Lilia. Silipin natin yung bahay mo. May premiere ka. Ayan. 8:44. Tamsakan ko yung premiere mo, lalabs. Ayan, Lilia, dati man tayong dikit. Bakit nag-red to? Ayan, natamsakan na kita, lalabs. Lilia Kahulaw. Fly high, butterfly.
Hey Islandsky, Dragon Gaming, Lalabs, mega love shout out. Thank you so much. Dragon Gaming, new video from Dragon Gaming. Ayan. DBN Vlog, mega love shout out, Lalabs. DBN, thank you so much. New video, ayan, from Dragon Gaming. Bilabin natin nakapin mga lalas. May premier po yung nakapin. Ayan. Dito ko sa bahay mo, Lilia. Yan, dikit ko to sa'yo. Nang ikot-ikot pa, uy. Ayan, Lilia, dikit ko to sa'yo, Lalabs. Extra banana. Nandito ka pa ba, Lilia? New video, ayan. Lalab, mega love shout out. Open ko lang, Lalabs. Jeng, thank you. Jeng TV, mega love shout out, Lalabs. Tamsakan po natin nakapin. Ayan. Ayan, Lalabs, Jing, malapit na akong umuwi ng Pinas sa ano na, next week. Mega love shoutout po sa lahat. Morning host, ayan. Jing TV, mega love shoutout, Lalabs. Jing TV. Thank you, host. Ayan, thank you din, Lalabs. Lilia Kahulaw. Ayan, si Jing nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga Lalabs. Ito, pangalawang dikit sa'yo, Lilia. Lang, tasunod natin si ano. Si Jing. Chari B, ayan, nagbaba ng bahay si Chari. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Lilia. Ano yun, host? Hindi ko marinig, sinabi mo naka-silent kasi sipig ko. Ayan. Sabi ko malapit na akong mag-flight. Ayan. Lilia, tamsak dikit sa'yo, host. Lalab, salamat. Ayan. Ayan, sige, lagyan natin yan. Sa ano na, 25, Lalabs.
Nasa Pinas na ako. Merelos Migalab shout out. Ayan. Chari OTW. Pa-jacket host. Ayan, dinakitan ko na lalabs. Merelos Migalab shout out lalabs. Merelos. Uwi ka na host. Yes po lalabs. Uwi na ako. Ano na, for good. For good na. Magpamember ako sa ano na mga July sa'yo ha. Para masuklian ko yung ano mo. Kasi dito wala, hindi ako pwede. Bili ka pa host. Balik ka pa host. Hindi na muna lalabs. Pahinga muna. Ayan. Tamsak dan host. Dantia Migalab shout out lalabs. Pahinga muna ako lalabs. Muna ako doon. Mag-stay. Palablab new upload. Ayan. Sige, lalablablabin natin yan. Bicolana ng Uragon. Ayan. Thank you so much. I-push ko na lang yung aking whitey doon. Ayan. Chari B. Ayan. Nagbaba ng bye si Chari B. See you God's will. December o within me. Ano yung lalabs? For good ka na yun. O magbakasyon ka lang. Kita-kits tayo sa Pinas. Rubilin Asuncion Vlog, Tamsak Danhos Ganda. Ayan. Madam Rubilin Migalab shout out. Thank you so much po, thank you. Thank you so much everyone. Ay, nablabin po natin nakapin. Tamsak Danhos Ganda. Ayan, hindi ko po alam host. Tingnan natin yung situation. Ayan. Patamsak premiere. Sige, tamsakan natin yan mga lalabs. Rubilin. Ayan. Tamsak ko tapos dikit. Ayan. Halos sabay pala tayo host. Baka sa katapusan din po uwi ko. Alhamdulillah. Uwi ka na rin, Merelos. Vacation ka lang? O for good ka na? For good ka na rin. I-push na lang natin yung ating whitey doon. Sana mag-grow. Makakapag-vlog tayo doon ng mahaba at maraming marami kang time. Kailan uwi mo sa 25? Hi my friend. Ayan. Mission TV Migalab shout out lalabs. How are you? Mission TV Migalab shout out to you. For good na din host. Ayan. I-push na lang natin yung ating whitey doon. Marami tayong content na magagawa. Mission TV Migalab shout out lalabs. Thank you so much. For good na din host. Full pack dan sa nakapin from Robilin. Kita tayo mga idol. Uwi ka na rin ba, Dantia? Magsiuwian na tayo. Ayan. Mission TV lalabs. Migalab shout out. My friend. Charlie Dan from Jing TV. Ayan. Robilin Asuncion Vlog. Ayan. Nagbanang bye. Mission TV, thank you so much lalabs. My friend. Kita-kits tayong lahat sa Pinas. Chari Dan sa beach. Ayan. Ayan, Chari Dan si Jing TV nakapinlalas. Palablab na lang. Thank you so much. Lilia Pulpak Dan from Dantia Valdez. Uwi ka na rin ba, Dantia? Uwi ka na rin ng Pinas. Ayan si Lilia nagawa ng bye. Lilia. Lablabin natin si Lilia. Dan tamsak Robilin. Ayan lalab si Robilin. Tamsakan ko yung premiere mo. Dan tamsak Robilin. Ayan. From Mary Rose. I-push na lang natin Mary Rose yung ating whitey doon sa Pinas. Sana dumami pa yung ating banana. Ayan. Dan Tia Valdez. Ayan. Nagbaba ng bahay. Ayan. Tamsak na ako sa'yo lalab Robilin.
Alberto Arena, mega love shout at lalabs. Tamsak dikit hos harang. Ayan. Lalabs, salamat sa iyong paharang. Ayan, may jacket na yan, lalabs. Thank you. Thank you, Dantia from Lilia 3. Ayan, Dantia Dan from Merilos. Eric Garcia, mega love shout out, lalab. Hello. Hello as 100%. Ayan. Thank you, Manay, sa jacket. Ayan, salamat din, lalabs. Ayan, nablabin natin si Mission TV, mga lalabs, nandyan. Lilia Dan with Kalimbang from Jing TV. Ayan, nablabin natin nakapin, mga lalabs. Nablabin natin, ayan, si Mission TV, nandyan, mga lalabs. New upload from Bicolanang, Oregon. Ayan. J-Dog is in the house. Mega love shout out. J-Dog lalab. Hi everyone from J-Dog. Ayan, thank you so much, lalab. J-Dog lalab. Mega love shout out. 7 million in the house. Thank you so much, 7 million. Ayan. Maui. Ayan, si J-Dog po nagbaba ng bahay. Lablabin natin si J-Dog. Merilos Dan Tamsak from Lilia 3 dikit. Ayan. Lalab Merilos. Pasuklaan na lang si Lilia, lalabs. Dan na sa'yo si Lilia. Salamat. Dan Tamsak Jing TV from Merilos. Ayan, Jing lalab dan si Merilos, lalabs. Pasuklaan na lang, lalabs, Jing. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Ayan si Eric Garcia, lablabin natin, mga lalabs. Dan din po Lilia, thank you. Ayan. From Merilos, Alberto Arena. Ayan, nagbaba ng bahay si Alberto. J-Dog Dan Tamsak dikit from Lilia. J-Dog, kindly return to Lilia, lalabs. Already connected to you. Thank you so much, J-Dog. Ayan, Merilos OTW from Jeng. Ayan, Merilos on the way na si Jeng sa'yo, lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Eric. Ayan si Eric, lablabin natin, mga lalabs. Alan Aquino, mega love shout out, lalabs. Alan. Leodel TV, mega love shout out. Leodel, Sir Leodel. Ayan. Mega love shout out po. Alberto Arena Dan Tamsak dikit from Lilia 3. Ayan. Alberto, pasuklian na lang si Lilia, lalabs. Dan sa'yo si Lilia, salamat. Ayan, si Lilia nagbaba ng kanyang bahay. Alberto, pasuklian na lang, lalabs. Ayan, Sir Leodel, thank you so much. Merilos, binisita ko na bahay mo. Ayan. From Jeng TV. Alan Aquino, ayan, nagbaba ng bahay. Harang hos. Alberto lalab, salamat sa iyong paharang. Ayan, 4 million daw. Mega love shout out. 4 million. Eric Garcia dan Pulpak from Lilia 3. Ayan, Eric, pasuklian. Kindly return to Lilia, lalabs. Eric Garcia, kindly return to Lilia. Ayan.
Bicolanang Oragonyo uploads. Ayan si Jeng, lablabin natin si Jeng. Jeng TV Pulpakdan from Alberto. Ayan. Merilus Pulpakdan from Dantea. Magbaba tayo ng bahay. Pindan. Ayan, Jeng Lalabs. Dan na sa'yo si Lilia. Pasuklaan na lang Lalabs si Lilia Lalabs. Ayan mga Lalabs, palablab ako sa mga binaba kong bahay. Ayan ang palatandaan. Muning, host patamsak. Sige lalab, tamsakan na may premier ka ba? Sige, tamsakan natin yan. Chari B. Ayan, nagbaba ng bahay. Chari B. Dito ko sa bahay mo muning. Tamsakan natin yan. May premier ka ba? Day trip to Lavender, Norway. Ayan. Imay pala to. Si Muning. Si Imay. Dati man akong dikit. Ayan, W si Alberto from Jeng TV. Natamsakan na kita muning Lalab sa main. Ayan. Saglit lang host, baba muna, may busy mood na, may galab shoutout sa lahat. Sige lang Lalab, salamat, sige lang. Sara Kaano, may galab shoutout. Good morning Lalabs. Sara Kaano, may galab shoutout. Sige lang Lalabs, baba ko na lang yung bahay mo ha. Punta muna tayo kay Chari B. Nandito ka pa ba Chari? Chari? Lilia 3, I'm already connected my friend. Ayan, from Eric. Chari B, Pulpak from Muning. Ayan. Chari B, pasok lang si Muning Lalabs. Dan sa'yo si Lalabs, si Muning, Chari B. Ayan, 6 million daw sa Migalab shoutout. Lilia, pasok lang si Eric. Alberto Harang host. Ayan. Lalabs Alberto, salamat sa iyong paharang Lalabs. Ayan, Chari B, nasa bahay mo ako. 496. Apat na lang sa nakapin. Ayan. Mag-ano na siya, 500. 500
Ayan, sabay mga kutsari. Chari B. Pulpakdan po with bakas salamat from Alberto Arena. Ayan. Tamsak husak, kari. Kari. Salamat lalab, salamat. Tamsak dan, MK, mega love shoutout. O, mahirap naman basahin. O, Chiki Channel. MK, mega love shoutout. Ayan. Harang. MK, salamat sa paharang. Ayan, Puluwat Chari. Si Kinharang was from Alberto. Ang dami namang harang lalabs, no? Arnaldo, may love shoutout. Jing TV dan from Charis. Sige lang lalabs. Magsusuklian si Jing. May ginawa lang saglit. Chari, ayan. Lamlabin natin si Chari, mga lalabs. Chari B. Nagsisimula na naman yung paa ko. Ayan, itaas ko yung paa ko. Alberto Arena Pulpak. Tinaas niya yung paa niya. Ayan. Lablabin natin nakapin, mga lalabs. Nakapin. Ayan. Good morning, host. MK Lalab, good morning. Kumusta ka na? Ayan. Mega love shout out everyone. Thank you so much. Creamy chicken palaos, hindi curry. Kaya natawa ako, sabi mo curry. Ayan, salamat. Binalikan mo talaga, Muning. Binalikan mo. Ano pa views? Road to 1K. Sana all mahaba ang harang. Sige lalabs, MK. Silipin natin yung bahay mo. Arena, ayan. Alberto Arena nagbaba ng bahay. Alberto Arena din from Arnaldo. Sige MK, silipin natin yan. Wait lang at may harang. Napindot ko kasi yung nagkaroon tuloy ng harang. Tamsak ay Pulpak sa nakapinhos. Reno, miglab shout out. Reno, tamsak. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Ayan, Chari, dan na sa'yo si Reno. Pasuklian na lang yung uploads. May bagong uploads ka na naman, Reno. Patingin nga. Yung lobster. Yung itim na lobster. Ayan. Munindan. Ayan. Eric Garcia nagba ng kanyang bahay. Reno dan daw si Arnaldo. Chari B. Ayan. Dan, everyone dan. Yung road to 1K, tingnan natin yung bahay ni ni MK. Road to 1K. Yung views road to 1K. Haki Ukak, miglab shout out Distik Kanali Hilo. Ayan, you have now moderator Haki Ukak. Thank you so much for coming. Ayan. Arnaldo, kahit saan na Elis, andito ka. How are you, my friend? Haki. Thank you so much, lalab. You have now moderator. Leo din lang baba ng bahay. 984 na pala, kaya yung mag-1K na yung views. Ayan. Leo Del TV OTW from MK. Pinanonood ko lalabs MK. Ayan.
Eileen Dan, ayan, from Haki Ukak. Lalabing glove shoutout Haki. Reno Dan, ayan. Muning Mimay Imay Dan. Lidil Pulpak sa'yo from Reno, ayan. Arnaldo, ayan, nagbaba ng bye si Arnaldo. Pinanood ko MK yung video mo ha. Tinamsakan ko na. Ayan MK, pinanood ko lalabs. Harang host, ayan, salamat sa paharang mo dyan. Reno Dan from Haki. Ayan si Leo Del TV nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Leo Del Dan, Leo Del, ayan. Haki Dan na from Reno, ayan. Haki Dan. Haki, this Reno already connected to your channel. Thank you. Muning, ayan, nagbaba ng bahay si Muning. New video from Dragon Gaming. Ayan, Reno, napakasarap ng iyong niluluto. May hipon pa. Ikaw lang kumain nito, Reno, wala kang ka-share. Yan, si Leo, dilablabin natin mga lalabs. Okay, daming tao dyan. Pag nag-gilis yan, ang daming tao. Ayan. Sir Leo Del, OTW Arnaldo from Muning. Ayan. Kumusta na po yung nakapin Arnaldo plus 1K? Mga lalabs, ayan, nandito ako, Chari, sa bahay mo uli. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs. Yan, para pag makaalis na tayo. Arnaldo plus 1K. Ayan, Chari, nasa bahay mo ako lalabs. Yung nakapin po, dalawa na lang mga lalabs. Dalawa na lang po sa nakapin. Arnold Dan. Ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin. Dito ko sa bahay mo, ano, Chari. Isa na lang. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Isa na lang. Ayan. Arnaldo Dan, thank you from Muning. Ayan. Di yan nagbabalik si Arnaldo, puro Dan lang yan. Ayan, 500 ka na, ano, Chari, grade 5 ka na. May isa ka pang account na ano. Ayan, andan na tayo dyan sa nakapin. Nandyan pa ba si ano? Mary Luz? Wala na. Si Dante, wala na rin. Si Robelin, nandito pa ba si Robelin? Si Mission TV, nandito pa ba? Mga wala na. Sorry host, nakapin pala ako. Kanina pa. Ayan. Alberto Arena.
Nag grade 5 na yung binaba mong bahay, Chari. Leodel Dan, ayan, from Arnaldo. Chari Dan, from Leodel. Chari, pasuklian na lang si Sir Leodel Dan na sa'yo, Chari. Ayan, Chari View Dan, salamat manay host sa pagpino lang anuman. Bakit? Yan, puro pasukli yan. Puro pasukli. Harap kanina pa. Ayan. Arnaldo. Ulit si Arnaldo. Arnaldo din from Haki Ukak. Si Arnaldo Dito ko sa bahay mo, Alberto. Indikit ko to sa'yo, Alberto. Alberto Arena. Ali Jan Miglab, shout out. How are you doing today, host? I am good. Thank you. Thank you, Ali Jan. Arnaldo Dan 1 million. Arnaldo Dan 1 million, Sereno Lalabs. Arnaldo. Reyno Upusa Dan Pasukle. Ayan. Minsan nanggigil ako kay Arnaldo Hindi yata yan dumikit, panay Dan lang. Minsan nakakagigil ng uubos ng pasensya, pero parang kawawa Ito, sige lang, shout out din naman pala nagdikit. Kapay na. Kapay na ba? Kapay na ba ang butoy? Kapay na. Alijan Dan from Haki. Ayan, Sara Kaano, miglab shout out. Hi host. Sara Kaano, miglab shout out. View din yan host. Kaya nga di ko siya tinatanggal. Kasi, ano yan, for WH. Dagdag din yan. Huwag nyo na lang pansinin mga lalabs. Dagdag din yan sa WH. Kasi ibang lahi yan Pag ibang lahi kasi doble yung WH. Garo ka naman, Arnaldo. Times 2 yung yung WH niyan kasi ay ibang lahi yan Sara Kaano, ayan. Opo, kaya hindi ko siya tinatanggal. Sayang din yan mga lalabs. Yung iba tinatanggalan siya ng jacket, pero minsan kahit naaasar na ako sa kanya, inaano ko lang yung aking pasensya. Hinahabaan ko lang. Ayan. Okay, matagal na Arnaldo, marunong ng pasukli daw. Pasukli. Okay na matagal na Arnaldo. Ayan. Sara Kaano Dan. Ayan. Host, I love you my dear friend. Thank you so much, lalabs. Ali Jan, you love me. Ayan. Rubilin Asuncion Vlog. Ayan, meron siyang premiere mga lalabs. Suklian ko bunay mo. Magilid ka sa mahaba host. Bagay kaya kayo ni Arnaldo ambot. Yang ka na naman Rino Si Raulo. Patamsak po ng kapin mga lalab. Ayan. Nagdan lang ako. Ayan, from MK. Ayan, pangalawang dikit, Alberto. Dan na kayo sa nakapin. Natapos ang premiere ko host. Hindi ko alam. AM pala. Hala. Nakalimutan mo yung ginawa mo. Akala mo gabi. Natapos na ba? Pasaway ka. Hindi
Di ko rin pinansin yun kanina, napansin, nagtamsak lang ako. Patingin nga. Yung salmon. Baka marami kang iniisip. Kabit kita, Migalab, shout out. Bicolano yan, si Arnaldo Hus, taga Iriga yan. Si Arnaldo, taga Brazil yan eh. Paano naging taga Iriga? Hi, kabit kita, Migalab, shout out. Ayan. Nakapindan from kabit kita. Sarkano dan. Arnaldo, tara Bicol, magkaon tayo Bicol Express. Kabit dan, kabit. Ayan si Reno, nagbaba ng bay, Reno. Arnaldo Pulpakdan from Rubilin. Alijan, ayan, nagbaba ng bay si Alijan. Reno dan pasukli from Arnaldo, ayan. Alijan, nagbaba ng bay si Alijan. Lablabin natin si Alijan dan Tia Valdez, nagbaba ng bahay. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. Dan na ba sa nakapin? Merilos, nandito ka ba, Merilos? Wala na si Merilos. Si Alan Aquino nandito pa ba? Wala na rin. Punta tayo kay Sir Leodel. Nandito ka pa ba, Leodel, sir? Ayan. Wag galawin si Arnaldo, jowa yan ni Hus. Taga Iriga yan. Si Raulo. Hindi ko pa nga nakita yung mukha ni Arnaldo eh. Ay hamag naan. Paano kung magiging jowa yan? Di pa nga kami nagkikita. Kapay nagaruan si Arnaldo. Ayan. Hayaan nyo na, mga lalabs. Ayan, Alberto Dandaw. New upload, mga lalabs. Ayan, from Bicolano ng Oragon. 6 million in the house, mga lalabs. Shout out, 6 million in the house. Dantia Valdez, nagbaba ng bahay. Dantia. Ayan, muning dan pasukli from Arnaldo. Oragon OTW. Ayan. Oragon ako yan, si Oragon. Reno. Dantia Valdez dan pasukli. Ayan. Sir Leodel, nandito ka pa ba? Ang laki ng bahay niya. Di masarap ang chicken stew mo, matabang. Paano nasabing matabang, masarap kaya yan? Lagi na lang si Arnaldo. Masarap kaya kung magluto rin, ambot sa imo. Alam mo ba yung mga taga Bicol is masarap magluto? Yeah! Baka pag nilutuan kita, makalimutan mo yung pangalan mo, Reno. Robelin Asuncion Blanc. Ayan. Nagbaba ng bahay si Madam Robelin. Ikaw sunod dyan, Madam Robelin, kay Leodel. Iwan ko kung nandyan pa si Sir Leodel. Umalis na ata siya. Sapak Arnaldo. Hindi. I-google nyo yung yung Brazilian na salita. Masarap yung scorpion ko na gisado. Sino ba kumain nun? Ikaw lang mag-isa rin. Di ka ba nabilaukan? Kinain mo lahat yun. Di ba nakaka-high blood yan? Yan, Dantia Valdez na gaba ng bahay. I'm Dan Arnaldo from Alijan, Mersay. Arnaldo Lalabs. Kindly connect to Alijan, not only mentioning Dan. Kabit kita nagbawa ng bay, tinapon ko. Alin tinapon? Kinain mo lahat yun eh.
Pati di ka nabilaukan nun, di ka namigay. Arnaldo, don't flooding please. Just drop one time only. Not like that, Arnaldo. Ayan, Ali dyan, nagbaba ng bahay. Ali dyan. Robelin Asuncion. Leo Del TV, nagbaba ng... Leo Del TV ng kapin. Ano ba yan? Thanks, Arnaldo. Buhay Isla Vlog. Mega love shout out. Buhay Isla. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan, meron ka ng jacket. Buhay Isla Vlog. Sir JM, mega love shout out. How in the Arnaldo, kapay na ka. Kaka-shout out sa akin. Parang muning. Wala na ata si ano. JM Vlog, mega love shout out. Who shared and community. Thank you so much po. Thank you so much, JM Vlog. Robelin Asuncion. Ayan. 1 million views. Sana yung bahay ni Madam Robelin. Wala na si Leodil. Umalis na yan. Basta dinikitan ko siya ng isa. Hi, JM Vlog from Sarah. Ayan. Buhay Isla. Hi. Sarah Pasukli. Ayan. Sardan si Arnaldo Pasukli. Hi, Rubilin from Sarah. Ayan. Paro-paro G. Lalabin natin, may pa-cleavage ka ngayon ho. Saan? Hoy Rino, hindi cleavage yan. Ambot. Hindi ko napansin yun ah. Ay, ambot sa imo Arnaldo. Ano? Reinhos. Ganda ng buhok mo para kang si Darna. Thank you, Brochito Channel. Mega love shout out. Ay, ambot. Ayan, palitan guys, 30, 40, 60. Ayan. Ayan mga nalab, sino may 40, 50, 60 dyan. Available po si, si Buhay Isla Vlog. Hi, Brochito Channel from Sarah. Ayan. Alan Aquino, mega love shout out. Yung buhok niya, pantago yan sa cleavage. Kaya nga nakalugay eh. Para di malata ni Rino. Yung mata mo talaga Rino, no? Hi, Chari. Ayan. Pasukli po mga nadikitan ko, please. Sige, MK. Wait lang. Ikaw sunod kay Robelin, ha? Kanang malungkot. Pasuklian nyo mga nalabs yung nadikitan ni MK. Ayan. I'm Dan Sara. From Alijan Mersay. Hi, Alijan from Sarah. Ayan. Dito lang ako host, prepare breakfast, maaga work ngayon. Sige lang lalabs. Harayong pa ako. Salamat sa pagpin. Ayan, walang anuman. Tinas ko yung pa ako ng alay. Sinong malungkot P. Miss the K? Ayan. Si MK kasi hindi sinusuklian. Gusto mo bang pasayahin Rino? Brother Chit, ayan, nagbaba ng bahay. Ali dyan, okay na from Sarah. Gusto mo bang pasayahin Rino? Dikitan mo si MK para maging masaya.
Ayan si Brother Cheat po nagbaba ng bahay. Brother Cheat. Lablabin natin si Brother Cheat mga lalab. Ito ko sa bahay mo, ano, Robilin. Ayan, Alan Aquino dan sa Premier Mulod. Dating dikit tayo. Ayan. May premier si Alan. Ayan. Alijan Mirsay. Brother Chit Tusok. Ayan. Rino nagbaba ng bahay. Robilin Blagdan. Ayan, Robilin, pasuklian na lang po si Brother Chit. Rino. Ayan. Dan. Brother Chit OTW from MK. Brother Chit dan Pasukli from Arnaldo. Dan na kayo ng kapin mga lalas. Ayan si Chronic, binababa po ni Nightboot. Pulpak sa nakapinos, di masarap ang salmon joke. Masarap kaya ang salmon? Mahal-mahal yun eh. Dito magkano yun? 20, ayun ba yun ang lit-lit? Nasa ano na? 20 dirham. Magkano yung 20 dirham sa Pilipinas? Nasa 200 plus, 220. Ayan. Morning po, lover all, Migalab shout out. Lover all. Ang channel Lalab Migalab shout out. Love you. Ayan. Lalab ang channel Migalab shout out. Hi MK. Ano? Channel. Mas masarap, ano, may masarap sa salmon, ano yon? Have a nice day. Mas masarap pa yung salmon mo, gago. Ang channel. Ayan, ang ba ng lalaban. Migalab shout out. Sira ulo Karino. Yung salmon ko expired na. Ayan. Hi Brother Cheat from Sara. Ayan. Brother Cheat nagbaba ng bahay. Dantia Valdez. Ayan. Lovers all nagbaba ng bahay. Hi Lovers all from Sara. Ayan. Lovers all. Ayan, nagbaba ng bahay. Linlin Abi Vlog. Migalab shout out lalas. Linlin Abi. Migalab shoutout sa lahat from Linlin Abi. Yan, Brother Cheat nagbaba ng bahay. Hi Sarah morning. Ayan. Ayan, ang channel po nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Opo, oo, may amag na yan pala. Yung sabi, salam mo pero pauwi ka na, madiligan na yan. Malapit na akong umuwi mga lalabs. Sa, ano yung flight ko, June 25. 25. See you Philippines everybody. Wow, Shana all. Mga lalapalablab naman ako sa aking member and palatandaan. Nandyan si An Channel, Brother Cheat. Ayan. Yung mga lalablablabin po natin, yung mga nag-LS yan mga lalabs. Yang madiligan ka na. Sana nga madiligan, uy. Ay, Rino, ambot sa mo. Inggit ka lang eh. Ikaw ba walang nagdidilig sa'yo? Kasi si Rino tigang mga lalas. Alam nyo yon? Si Rino tigang.
Umuwi ka na rin nang makadilig ka na, uy. Ay, yung pa ako sakit, uy. Si Reno mga lalabs tigang. Ayan, Reno Upusa. Lover all done from Linlin Abi. Ayan. Thank you so much. Dan na kayo dyan. Nandyan si Brother Cheat. Sunod natin si ano. Naman tayo sa aking member. Brother Cheat, nasa na yung bahay niya? Nangatituloy ako. Lovely Castro, may love shout out. Ito na yung bahay ni Brother Cheat. Sunod natin si An Channel. Hi Linlin Abi, ayan tamsak dan host. Dito host, di kita pwede iwanan. Aray na nga na yung pa ako. Team si Reno lumayas na. Pa-watch new upload from Lovely Castro. Ayan. Ayan, may new upload si Lovely mga lalabs. Lablabin po natin. Brochito channel. Ayan, nagbaba ng bye. Brochito. OTW sa nakapin from Lovely Castro. Brochito channel, nagbaba ng bahay. Brochito. Ayan, si Brother Cheat, si Brochito, isa lang yun mga lalabs. Jeng TV lalab. Ayan, nandyan si Jeng. Hi Lovely. Linlin Abi vlog, nagbaba ng bye. Linlin Abi din from Reno. Ayan. Chorus lalab, Miguel Lab shout out. Chorus, thank you lalab so much. Ayan. Hello host. Ayan, Miguel Lab shout out. Chorus lalabs. New upload from Bicolana ng Oragon. An Channel, inalabin natin si An Channel. Hoy Arnaldo. Arnaldo. Ayan, Jing lalab, thank you so much lalabs. Ayan. Saka ako babawi sa'yo, Jing lalabs ha, pag sa Pinas na ako. Thank you so much lalab, Jing. Brochito channel dan na po sa'yo, bagong dikit tinapos ko yung song. Ayan. Ayan, MK channel dan, MK. Hi Jeng TV channel from Sarah. Ayan. Dan Tia Valdez nagbaba ng bahay. Ayan, lablabin natin si Jeng TV channel mga lalabs. Love you, thank you so much lalab Jeng. Ayan. Ayan, Jeng TV, lablabin niya natin mga lalabs. Hina ng net ko. Ayan, from Reno eh. Hindi ka kasi nagbabayad, Reno, ng internet mo. Mga love shoutout Kuya Reno. Ayan, from An Channel. Arnaldo, from Lovely Castro Dan, OTW. Ayan. An Channel, nagbaba ng bahay. An Channel. Brother Cheat. Ito, may isa ko ditong bago idikit sa'yo, Brother Cheat. Hi Arnaldo. Ayan. Si Arnaldo nabuang na. Ayan, Brother Cheat, dikit ko sa'yo ang buhay ko. Dan sa nakapin. Ayan, Brother Cheat. Dan na po si An Channel. Pasuklian na lang po. Brother Cheat. Dan nakapin from An Channel. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Lablabin natin si Jing mga lalabs. Ayan yung super chatter.
Princess Carla Migalab shoutout. Tamsak host. Ayan. Princess Carla Migalab shoutout lalabs. Labin natin mga lalab si Jeng. Ayan. Ayaw niya. Ayan, ayaw mag-blue. Sige lalab, salamat. Ayan, binaba ko yung bahay mo. Ayan, brother cheat. Tinikit ko na to sa'yo, brother cheat. Tingin kong maididikit pa ko. Chararararanan, chararararanan. Ayan, pangalawang dikit, brother cheat. Dan dikit Lenlin Abi vlog from Coras. Taradan dan sa nakapinas. Brother Chit, nasuklian mo na po ba si An Channel? Hi Coras Garden. Ayan. Hi Coras Garden from Sarah. Siya, mapigilan di ko siya. Oh, mapigilan. Tadadan, tadadan, tadadan. Yung upload from Bicolanang Oragon mga lalabs. Ang channel dikit na from Sarah Kaano. Ayan. Ito ko sabay mo lalab ang channel. Yan, malaki na yung bahay ni Ann. Di ko siya mapigilan, di ko siya. Coras Garden dikit na from Sarah Kaano. Ayan, salamat lalab, salamat.
Chorus Garden dikit na from Sarah. Ayan. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ay, chorus, dikit na tayong dalawa, haha, ayan. Alan Aquino, may love shoutout ng baba ng bahay. May premier ka, lalabs. Tamsak po sa'yo, host. Ayan, Bicolanong Gala. May love shout out. Ayan, Bicolanong Gala. Thank you. Salamat sa patamsak mo, lalabs. Ayan, Jeng. Nagbaba ng bye si Jeng. Jeng TV. Dikit na pasukli, ha. Ayan. Ayan, Jing Labs. Pabalikan si Sarah. Dan na sa'yo, lalabs. Ang channel dating dikit. Ayan. From Jing TV, lalabs. Ayan, gumuhit ka na, nandyan ka pa baan? Gumuhit ka na, lalabs. Ang channel. Ang channel dating dikit. Yan, gumuhit na siya, nag 2.1 na siya. Ang channel dan na sa'yo, ma'am.
Ang channel lalab pasuklian si Bicolanong Gala. Bicolanong Gala. Ayan, Bicolanong Gala na sabay makulalabs. Hindi pala to. Napunta ako sa ibang bahay, uy. Ayan, Bicolanong Gala. Salamat sa papin. Ayan lang ano man lalabs. Angulo Rizal Artwork. Sabay mo ako Bicolano. Sino nagdikit sa akin? Ako lalabs. May nagdikit sa'yo dyan si Shoutout nyo mga lalas. Gumuhit ka ang channel. Pero may dumikit pa sa'yo dyan si Jeng. Ata nandyan. May nagbakas-bakas ako dyan. Ayan. Chorus guard ng buwan ng kanyang bahay. Dan sa'yo si Sarah. Bay muna housework mood muna. Ayan. Si Sarah nagdikit din sa'yo ang channel. Ayan, Bicolanong Gala, lalo labi no si ang channel lalabs. Ayan si Bicolanong Gala. Dan din yan sa'yo lalabs. Ang channel. Na. Ano ba to, langka mukbang? Wow, sarap. Sarap naman ng langka ni Alan. Ang tamis. Wow. Princess Carla Tamsakos. Princess Carla, may galab shout out. Dito ko sa bahay mo, Alan. Sara dan po sa'yo. Ayan. Sige, Bicolanong Gala, magsuklian siya, magbakas ka lang. Nag-work na siya. Yeah, hi. Lay LC, may love shout out. Hello po. Ayan. May love shout out lalab. Lay LC.
Yan, Lay LC, nagawa ng bahay, Lay LC. Ang laki pala ng bahay ni Lay LC. Jaykong Miglab shout out. Ayan, like Dan Host. Salamat po. Organic Prince, bigay namin may didikit sa akin kahit mag-iwan lang ng bakas. Ayan, Bicolanong Gala. Kalimbangin mo yan si Jaykong Nagel Asian Lalabs. Princess Carla Dan Dikit. Ayan. Bicolanong Oragon Dan watching. Ayan. Zalin Lala Miglab shout out. Dito ko sa bahay mo Alan Aquino. Ayan, lang kamukbang. Wow. Lang kamukbang. Tulikit ko to sa iyo, Alan Aquino. Sa lang kamukbang mo. Tamsak host, Madam Ara and Elos. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak. 3 banana sa bawat tamsak from Karapatan. Ayan. See you Philippines, Madam. Flight na ako next week. Oh, yummy lang ka. Sa bahay mo ako, Alan Aquino. Lay LC. Ayan, nagbaba ng bahay si Lay LC. Ben Sarabi, miglab shoutout everyone. Ben. Ayan, Ben, may jacket ka na. Zalin Lalab, miglab shoutout. Yung pusa, host, huwag kalimutan. Yung pusa ko, dadalhin ko yan, Lalabs, Madam Oy. Nadalhin ko yung pusa ko. Tulog na, humihilik. Alan Aquino, Dan po sa'yo. Ayan, shoutout sa'yo, host. Lalamig shout out. Ayan. Dadalhin ko yung pusa ko. Sa June 25. Hindi ko yun siya iwanan. Ayan, thank you Jacket Lalabs host. Ayan. Thank you din Lalabs. Bicolanong Gala. Ayan, nagbaba ng bahay. Bicolanong Gala. Ayan, see you soon. Yes, thank you. Na-excite na ako. Na-excite na ako kasi 9 years ko nang di nakikita yung Pinas. Kung anong klase na yung Pilipinas. Kagabi lang tayo dikit ngayon. Ito na. Ayan. Sige Lalab Ben Sarabi. Salamat Lalabs. Sarap naman ng langka ni Alan. Nakakapaglaway. Salamat Ben. Hindi ako ganong nag-GLS kasi na-excite akong umuwi. May mga nilalakad ako mga papel-papel. Madam Ara. Yeah. Tapos bukas may lakad na naman ako. Kukunin ko na yung passport. Na-excite ako ba? Alam mo yung na-excite. Parang di na ako nakakatulog eh. Tamsak ate. Ayan. Buwan na mo rin na miglab shout out. Vacation ka sa Pinas host. For good. Lalab for good. For good na ako. Ayan. Nasa UAE. United Arab Emirates. Ayan. Nasa Al Ain. Matagal na ako dito Lalabs. 9 years na. Kailangan din natin magpahinga. Puro na lang work. RN Ilus Dan Ma'am. Ayan. From Bicolanong Gala. Alijan Lalabs.
You can make it horse, yes. Ali dyan nagbaba ng bayan. Alan, pangalawang dikit. Agoy, tagal ka na pala dyan. O, matagal na ako dito, Madam Ara. Bicolana ninja ko ito, ayan. From Ara and Elos. Kasi sakto yung uwi ko yung birthday ng tatay ko sa July 3. Ayan. Sakto yung uwi ko. Talagang tinadhana ng Diyos. Kasi lagi na lang nagtatampo yung tatay ko kada birthday niya. Wala ako. Ayan. Dito kayo dumikit, guys. From Ara and Elos Vlogs. Ayan, dikita nyo si Madam Ara. Ayan, naka-main. Yung parang may Korean, yan, ninja. Muha na mo rin nalalabing love shout out. Ayan. Mga kamats. Binsarabi. Nasaan na si Bicolanong Gala? Saan kayo sa Bulacan Sur? Ayan. Yes, sa Bulacan Sur. Yes, taga Bula po ako. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. Saan man tayo naroroon. Keep safe always para sa ating lahat. Yes po, Madam Ara, taga Bula. Taga Bula po ako. Ba't alam mo? Sa Bulacan Sur, yes. Yun, pagbaba ko ng Manila, siguro mag-stay muna ako ng Manila ng siguro 1 to 2 days. Then, pauwi ng Bicol, siguro mag-airplane na lang uli para mabilis. 1 hour lang, nasa province na. Kasi pag nag-bus, sobrang pagod. 12 hours. Malapit sa Milaor. Ayan, malapit din yun sa amin. Rin ka pala, Bicol ka rin pala, Madam Ara. Ayan. Road to 600 from Telzen. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni Telzen. 534. Sige lang, lalams. Nandyan pa ba si Bicolanong Gala? Yung bahay mo, Bicolano? Hindi ko makita yung bahay mo. Bicolanong Gala, baba mo yung link mo, lalabs. Hindi ko na makita. Binakad ko, hindi ko makita. MK lalabs. Ayan. Bicolanong Gala, nasaan na yung bahay mo? Palablab, guys. Ayan, from MK. Kanina pa to siya. Wala, si Bicolanong Gala, umalis na ata. Sir Jem Gaming, galab shoutout Sir Jem. Ayan. Moana Morena nagbaba ng bahay. Moana, lablabin natin yan si Miss Ganda. Ayan. Sir Jem Gaming, miglab shoutout po. Sir Jem, thank you so much. Sir Jem Gaming. Lablabin natin si Madam Ara. Ayan, nagbaba ng bahay. $5 million daw, miglab shoutout. 5 million, thank you so much. Ayan, si MK po nakapin. Lablabin natin, mga lalabs. Dito ko sa bahay mo, MK. Yan, dikit ko to sa'yo. May bagyo ba? May bagyo. Ayan.
Sabay mo ako, MK. Ayan, MK Dan Pulpak and from Ara and Elos Vlog. MK, pasuklian na lang si Madam Ara. Ayan. Binaba yung kanyang bahay, palablab na lang, pasuklian na lang, salamat. 6 million and down, Miguel Love shout out 6 million. Thank you so much, 6 million. Ayan. $6 million, thank you so much, 6 million. Ayan, MK, nasa bahay mo ako, may harang. Zalin Lala, Miguel Love shout out. Kuya Pabs, Miguel Love shout out, Kuya Pabs. Pabs TV Vlog. Ayan, lalabin natin si Kuya Pabs. Yan, MK, dikit ko to sa'yo, lalabs. Nasa bahay mo ako, pinapanood ko pa, MK. May bagyo ba? Ang tanong mo, may bagyo ba? Hello po, Kuya Pabs from Zalen, Tamsak host. Ayan. Lalabs, salamat sa iyong patamsak. Salamat. Pero Madam Ara, nakatira ngayon sa Manila, di ba? Wala ka sa Bicol. Salamat, lalab. Sana sa pag-uwi mo mag-LS ka pa din, lalab. O, mag-LS ako. Papakabit ako ng internet sa bahay namin kasi wala kaming internet doon. Oh, Montalban, Rizal. Oo nga. May pamilya ka lang doon sa Bicol. Ayan. Yung mga kamag-anak mo. Yay! Siguro, sa isang araw, 2 beses akong mag-LS. Kasi wala naman akong gagawin. Sa hapon siguro, tapos ganitong oras. Same pa rin, hindi ko papalitan yung oras. Yung timing dito na LS ko, ganun pa rin. Tapos yung isa, siguro mga alas 4 ng hapon sa Pinas. MK, yan. Oo nga, lalabs, yung view doon sa Bicol, maganda doon. Oo nga. Namimiss ko na ngayon eh. Na-excite na ako. Excite na ako umuwi. After 9 years, OMG. Hindi ko na alam kung anong itsura ng namin lugar. Alizan Merzay, ayan, nagbawa ng bahay. Alizan Merzay, ayan, nagbawa ng bahay, Alizan. Pag nandun ako sa Pinas, magpapaano ako yung, ano ba yun? Magpapag-games, magpapa-Gcash. Dito kasi sa wala ako ditong Gcash. Kaya hindi ko magawang magpa-games. It's sa UAE. Doon na lang sa Pinas. Di ba yung Gcash ina-apply lang ba yun? Sali ako lagi sa games mo. Sige po, Madam Ara, walang problema. Ayan. Pag nandun ako sa Pinas, dito hindi eh. Hindi ko magawa magpa-games.
Kasi wala ko ditong ATM. Ayan. Walang GCash. Pag may nanalo, paano mo mapapadala? Download ka lang ng... Ay, di na download lang pala yun. Pero kailangan ba may number ka ng Pinas? Madam Ara? Kailangan ba may number ng Pinas? Pag nandun na siguro ko sa Pilipinas, ayan. Salin Vlog dan sukli sa inyo, ayan. From Ben Sarabi. Hindan ako ng dalawa sa'yo, MK. Baba ka ng bahay mo, Ben. Ben Sarabi, kanina pa to siya. Ayan, Ben, baba ng bahay. Fill up mo lang. Ay, ganun pala yun. Saka na pagdating ko na lang doon. Mga 25 yung flight ko. June 25 flight ko. Siguro mga 26 nandun na ako. Oo, number ng CP mo, ID. Ayan. Wala pa akong SIM card eh. Doon na lang sa Pinas. Amore Mia Tulsok na host. Ayan. Zalen, mega love shout out. Ayan. Salamat, Ben. Hello, good morning, Daddy Jess. Mega love shout out. Uwi ka na, host. Yes po. Uwi na ako. Na-excite na nga ako eh. Mamaya may lakad ako kasi yung passport ko, saka yung cancellation ko, kukunin ko sa office. Kasi minessage niya ako kanina, sabi kunin ko na daw, sabi ko, bukas na lang sir, I will come tomorrow to take my passport. Daddy Jess, ayan vlogs. Nakakapagod din dito sa abroad mga lalas. Nakaka-stress. Ben Sarabi. Ayan, nababa ng bahay, Ben Sarabi. Dito ko sa bahay mo, Ben. Ayan. Ben Sarabi. Bicolanong Gala, ayan, nagbaba ng bahay. Bicolanong Gala. Ben Sarabi, nasa bahay mo ako, 228. Ayan, baby pa. Bigyan kita ng 5, Ben. Ito yung 5 on the way na. MK Dan from Pubs TV Blanc. Ayan, Ben, nasa bahay mo ako, Ben. Budbud og bibingka. Song by Max Urban. Bicolanong Gala, old friend Manoy. Ayan. From Ara and Elos. Thank you, host. Ayan. Sige, lalab, you're welcome. Ayan. Yan, pinapanood ko pa. Para di siya malagas. Ay. Ayan, Bino TW from Ara and Elos Vlog. Ayan, si Mission TV binababa ni Nightbot. Ayan, Ben, unang dikit sa'yo, Ben. Ito, pangalawang dikit. 9 million daw, si Miguel Love shout out. 9 million. Ben Sarabi. Ayan, Ben Sarabi, pangalawang dikit. Hindi na ako magbakas. Ara, please, iwa lang ng bakas po, sure, babalik ako. Ayan. From Ben Sarabi. Kalimbangin mo yan, Ben, nag-LS yan, si Madam Ara.
Yan, pangalawang dikit sa'yo, Ben. Ito, pangatlo. Fly high, butterfly. Dansa na kapin from Amore Mia. Ayan. Amor Mia. Bicolanang Gala. Thank you so much, buddy, from Ben Sarabi. Ayan. Ayan, Ben, pasuklaan mo yung mga dumikit sa'yo. Nandyan si Amor Mia dan na sa'yo. Ben Sarabi, dikit sa music. Bibingka. Ayan. From Ara and Elos Vlog. Sapar is Hack Official. Miguel Love, shout out, lalabs. How are you, my friend host? I am good, thank you so much. Zafar, ayan. Hello po, host. Aradan po, host. Sa LS mo po, dating dikit. Ayan. Ayan, Madam Ara, dating dikit si Zalen. Sure, babalik ako. Walang ano po, Mr. Bean. Walang ano man. Mr. Bean. Pang-apat na dikit to sa'yo, Ben. Hindi na ako nagbabakas. Ben Sarabidan from Pabs. Ben, pasuklian, Ben, si Kuya Pabs. Zafar, ayan, nagbaba ng bahay si Zafar. Muning, ayan si Muning nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Muning, mga lalabs. Nandyan si Muning, ning, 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 ning. Take picture ko muna lahat ng dumikit. Ayan. Zafar is Hack Official. Ayan. Bibingka, dadadan. Zafar is Hack Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Pasukli na lang para di masayang ang dikit. Ayan, from Ara and Elos Vlog. Ayan, Ben, suklain mo si Madam Ara. Sa Parisak Official, ayan, nagbaba ng bahay. Masasayang lang talaga yung dikit. Babaklasin niya yan. Ayan, magsukli na kayo, mga lalads, oy. Baka mawala pa, sayang. Ayan, gawin ko na tong ano ba to? 336, apat na lang, mag 340 ka na. Sukli pagmamahal po galing kay Ben OTW. Ayan. Panglimang dikit, Ben. May harang na agad yung video mo. Ben Sarabi, you done and you connect to me, my friend. Thank you. Ayan. Ayan, Ben, pasuklian si Mr. Zafar. Already connected to your channel. Please, thank you so much. Zafar is Hack. Ayan, nagba ng bahay si Zafar. Lablabin natin si Zafar, mga lalals. Ayan, legit yan si Zafar. Nagsusukli yan sa mga dumidikit. Hindi tulad ni Arnaldong Budol. Ayan. Pabs TV Vlog dan dating dikit po. Ayan. From Bicolano. SPRCC Patrol Miguel Lab shout out host. SPRCC Lala Miguel Lab shout out. Bicolanong Gala dan po, idol po. Ang ganda ng mga arts. Palablab sa video ng husband ko po. Hindi to sa'yo. Sa husband mo pala yan. Ara and Elos Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Tingnan natin. Dalawa na lang sa nakapin. Dalawa na lang. Zaling Vlog dating dikit. Ayan. Dalawa na lang sa nakapin. Ayan. Undawin na yung dalawa. Ben Sarabi. Yes po, ma'am. Zalin, puntahan ko po bahay niya. Ayan, sa bahay mo ako uli, Ben. Ben 10. May harang na agad yung ano mo, mga video. Basta bibing kalami kaayo. Ayan.
Safar, ayan si Safar po nagbaba ng bahay. Ini-skip ko yung harang mo, Ben, kasi hindi ka pa naman muni. May harang na agad. Ayan, 340 ka na, Ben. Ayan, 340 na si Ben. 710. Zalin, sana yung binaba mong bahay. Hi, butterfly. Rose Balsomon. Words of encouragement. Great is the faithfulness. Short message. Ayan. Usang rakitera, Madam Miglab, shout out. Madam Usang Miglab, shout out. Dan pulpak sa nakapin. Ayan. Kanina po ba yung isa kanina o yung kay Zalen? Ayan. Kanina si Ben. 7 po yung nakapin kanina. Ayan, Ben, suklain mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Mami, boy, sleeping, boy, oy. Oy. Salamat po, lalabs, from Zalen Vlog. Ano tong isang Zalen mo? Chicken account mo yan? Ayan, Ben 10. Paro G. Ayan, dikit ka to sa'yo, Zalen. Rose Balsomo. Dan sa dan na po, Ma'am Zalen. Ayan, from Bicolanong Gala. Ara and Elos Vlog, yan, lablabin natin mga lalabs. Hi, butterfly. Paro G. Paro G. Salamat, Idol Bicolano from Zalin. Yan, nasa bahay mo ako, Zalin lalabs. Waiting. Ikaw ba tong nakasalamin? Ikaw to, no? Walang anuman po, ma'am. Tadadan. May ano pa pala, mayroon kang premiere. Upcoming LS pala to. Salamat, lalabs. Upo ako yan, lalabs. Ayan. Ganda pala ni Madam Zalin, no? Bicolanong Gala, Dan, sukli po sa'yo. Thank you. Muning Dan from Pubs TV Vlog. Araw TW from Ben Sarabi. Ayan si Pubs po, nagba ng bahay, Kuya Pubs. Alis muna po ako, may deliver pa ako sa Shopee. Sige, lalabs, mag-ingat ka, Bicolanong Gala, sa pag-deliver mo. God bless. Sige na, lalab, mag-ingat ka.
Chan chararan chararan tan taradan. Salamat Ben. Ayan. Ayan mga lalabs, ako po'y magpapaalam muna ng maaga ngayon. Kasi mamaya ako po'y may lakad. Kukunin ko yung aking passport sa aking company. So, bukas na lang po ulit mga lalabs. Kuya Pabs, mag-out na po ako ng maaga. Ayan Madam Ara, thank you so much. Salin lalabs. Mag-out na muna ako lalabs. Usang Dan Ara and Elos dating dikit. Ayan, mag-out na po ako Kuya Pabs. Meron kasi akong lakad mamaya. Inaasikaso ko kasi yung mga papers ko pa uwi. Ayan. Alam mo na yung na-excite ako umuwi ng Pilipinas. Isip ko na pupunta ako ng grocery kasi mamimili ng chocolates, ganon. Ng pasalubong. Passport, kunin ko yung passport ko mamaya. Ayan. Sige po, thank you so much everyone. See you tomorrow and bye-bye. Ayan, Ben Sarabi, thank you so much lalabs. Bukas na lang po ulit mga lalabs. God bless us all. See you tomorrow, bye-bye.